vice ng Senate pa, is protected here. Bakit wag po siya ng Senate? Siguro po si Bato lang makakausap niyo dyan tungkol dyan. Kasi ako, umuwi lang ako ng bahay. 3 araw na akong nahanap ng asawa at anak. Senator Padilla. Kayo daw nagmaneho for Senator Bato. Nako, hintayin nyo na yung investigasyon. Yeah. Senator Padilla. Nakakahiya na sa inyo pa ako nauna. Mas maganda sa investigasyon ako magsalita. Pagkatapos ko sa investigasyon, di saka ako nakakahiya naman sa otoridad. Sana maintindihan niyo. Senator Padilla, what can you say about? Well, sabi ni Senator Alan, wala naman warrant si Bato. Sir, kung wala siyang warrant, bakit nagtatago siya? Sa kidnapper. Kidnapper. Oh, nagtatago siya sa kidnapper. Sinong kidnapper, sir? Says pwede kong ipadala siya sa The Hague. RA 1951. Sila, ayaw mo na yung mga lawyer na maglaban-laban dyan. Basta ako, si Bato, ayaw niyang makidnap. Senator Padilla, what's your opinion about being accused as an accessory of the crime? Yeah. Sir, Senator- is it better for Senator Bato na wala siya sa Senado? Kasi siyempre gusto namin nandito siya. Senador siya eh, di ba? Senator So, Padilla. pinigilan niyo ba siya, sir, nung umalis siya? Hindi naman, Did you convince him na wag hindi umalis? naman ako pwedeng mag-personal niya na yan. Sir, what are your thoughts on being accused as parang accessory to the crime? Lahat naman yun, pwede na lang sabihin. Sir, ano mapapayo niyo kay Senator Bato? Ano mapapayo? Sige, naka-robe na sila. Maraming salamat. Mag-robe in Sir, good na. lulutang ba si Senator Bato sa impeachment, pagka ano po, Senator, Kaya nga, pagka po mag-robe magdidesisyon na sila, ako. lulutang po ba siya ulit? Ay, hindi ko po alam. Hindi ko po alam.